May buntag guys, maghilot ko karon. Ang nagpahilot si Madam. Yan, nagpahilot si Madam kay Lagi pamatay na mo, ma'am? Lagi pamatay na mo? Good morning, ma'am. Ayun, apply ma'am. Unahan lang sa Palawan po siya. Paingon ka pa kuwan sa Estrada. Sino pamatay mo? Ito mo diri. Saan? Isa pa?
Mana ko ito pilot. Baka po, ilaw. Sumba na niya.